One more. Yan. 1, 2, 3, go, go, no? Okay, ilan? Mahal, tara kain tayo ng ano, piatos. Ang sarap ngayon ng piatos. Tara. Ah, sige, sige. Ito. And go. Mahal! Okay. And go. Mahal, ito na sa'yo kasi pinagbuksan na kita. Sarap niyan. Ano ba tayo stars? Alap ka? Prenup. Chicks ba? Ayun. Ba't masaya ka? Nakinikis ka. Hindi ka nakatawa. Nakatawa. Siguro naman mas makikita na to. Malala sa dito mo dito? Ito or ito? Yung isa, yung black. Ito? Mm-mm. Nice. Okay. Baka ang ganda naman. Reaction lang. Paano maririnig kung go na? Ay, kayo po magsabi? Ready? 1, 2, 3, go. Ah, tara na. Tagal mo naman. Tara na, let's go! Naku. One, two, three, and go. Hello? Yeah. Okay. 1, 2, 3, and go. Yan, sandal. Okay. Look at each other. Yan. 1, 2, 3, hawak kamay. Yan. Ready? Artistahin ang dating ah. 1, 2, 3, go! Stress lang. Wala mo ng conversation. Si Cinderella, ginagalaw-galaw yung food konti. Naghihintay na mangyayari. Na-stress, yan. Okay, tumitingin, tingin. Ano pa kung Pa. teleserye? Idea. Parang artista lang ah. Teleserye. Tingin ka lang kay Cindy rin. Ay, May mga times na tumitingin ka rin sa Parang kanya. hindi ko naririnig ng audience. Okay, ulitin na pinilig yung dialogue. Tutukan mo ano, kahit basta malakas. Okay. Malakas sir, malakas. Lakasan mo boses mo. will you marry me? Mahina, mahina. William! Magpagkalalaki boses. Will you marry me? Mahina, mahina. 2, 3, and go. 1, 2, 3, and go. Ito ba hinahanap mo? 1, 2, 3, go. Hawak kamay. 2, 3, tinginan. And 1, 2, 3, go and tinginan. 1, 2, 3, and go. Will you marry me? Yes, of course. Gabi. Laro kaya tayo. Ano ba? Siguraduhin mo yung braso ko at hands ko ha, itago mo yan. Nasap kayo ng hagis na niya. Yung sa video na yun. Tingin ka sa kanya, wow. Okay. Okay. Sabihin na, okay. Okay. Yan. Hanapin mo to. Ay, ganun pa. Ikaw ma'am, amin no? Wala kang choice eh.